Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay magluluto po ako ng spicy baby octopus at ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin. Ito po ang ating mga sangkap. Unang-una sa lahat, bawang, sibuyas, kamatis, baby octopus, seasoning, mantika, oyster sauce, sriracha, at saka paprika. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin ito. Ngayon po ay papakuluan po natin to ng kaunting tubig para matanggal po yung amoy na malangsa. So kailangan po nating linisin or pakuluan. Tatakpan po muna natin siya habang hinihintay natin siyang kumulo. Ngayon po ay titignan po natin yung ating octopus. Ayan na po. Medyo naluto na po ng konti. Pero hintayin po natin na maging ganyan po ang kulay niya. Yung parang orange. Ngayon po ay tama na po ito. Baka ma-overcook po yung ating octopus. Tapos maninigas po siya. So, tatanggalin na po natin. Kasi igigisa pa po natin to siya pag katapos nating tanggalin. Ngayon po ay lalagyan po natin ng konting paprika itong ating baby octopus. Yan. Tapos hahaluin lang natin. Maglalagay din po tayo ng sriracha dito sa ating baby octopus. Yan. Depende po sa gusto nyong dami. Kasi yung iba ayaw po nila ng maanghang. Pero ako gusto ko po ng maanghang. So dinadamihan ko po yung paglagay ng sriracha. Ngayon ay haluin lang po natin. Oops. Hindi mo makita. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika at paiinitin po natin yung ating mantika para maigisa na po natin yung ating bawang. Yan. Tapos hihintayin lang po natin na medyo mag golden brown yung ating bawang. Para maisunod na po natin isahin itong ating sibuyas. Ayan, nag-golden brown na po yung bawang. Ngayon ay pwede na po natin isunod yung ating sibuyas. Ngayon po na medyo mabango na yung ating sibuyas ay isusunod na natin itong ating kamatis. Hihintayin lang po natin na maluto yung ating kamatis. Saka natin ilalagay yung ating baby octopus.
maglalagay po ako uli ng sriracha dito sa ating kawali para mas lalo pa pong aanghang yung ating baby octopus. Ngayon po ay isusunod na po natin itong ating seasoning. Kailangan pong palambutin po natin muna itong ating kamatis para mas maganda po yung kulay ng ating baby octopus. Pipisain po natin siya. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating baby octopus. Yan, hindi ko na lang isasama yung sauce na yan. Maglalagay din po ako ng konting oyster sauce. Mga 1 teaspoon lang po. Hahaluin po nating maigi para magpantay po yung lasa ng ating octopus. Tatakpan po muna natin tong ating octopus para maluto po siya. Ngayon po ay i-check na po natin. Ayan. Kita nyo na po, kumukulo na siya. Ngayon po ay luto na itong ating baby octopus. Hahanguin na po natin para ma-serve na po natin siya. Ito na po ang ating spicy baby octopus. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!